PBCom to Metrobank Money Transfer. How to transfer funds from PBCom to Metrobank or PBCom to other bank online. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So currently, nakalogin ako sa Metrobank Online Banking Account ko and may balance ako dito na 2,700. Ang plano ko is mag-transfer ng pera from PBCom to Metrobank and gagawin na yan natin ngayon. And i-test na rin natin, mabilis lang ba yung pag-transfer or magkakaroon ba tayo ng issue sa pag-transfer. So let's proceed. I-open ko na yung PBCom online account ko. So mag-login lang ko gamit yung fingerprint ko. And ito na yung account ko sa PBCom. And by the way, itong PBCom online account ko or PBCom mobile account ko, inopen ko tong bank account na to online lang. So hindi na ako pumunta sa branch. Instead, nag-sign up lang ako or nag-register lang ako or nag-open lang ako ng account gamit yung cellphone ko. Nag-selfie and then nag-upload ng valid ID. And then, na-approve na rin agad yung account ko. And ngayon, naka-upgrade na siya sa silver account. So, wala itong maintaining balance. Wala rin itong limit sa maximum na pwedeng i-store ng account ko. Like sa iba kasi pwede hanggang 50,000 pesos lang kapag online mo siya in-open. I think ganun sa Discartec and sa na-open ko sa Robinsons Bank account. Pero dito, wala siyang limit. Pwede more than 50,000 yung laman and wala rin maintaining balance. Yun yung maganda dito. So, kung interested ka mag-open ng account sa PBCom, meron kami ginawang step-by-step tutorial guide on how to open an account sa PBCom Mobile. You may click this link sa taas to check that video. So, dito, check ko muna yung my accounts ko. So, sinap ko yung my accounts. And currently, yung balance ko dito is 1,198. So, later on, mababawasan to kasi magta-transfer tayo ng pera from PBCom to other bank, which is yung Metrobank. So, tap ko tong transfer. And then, slide ko lang tong sa taas kasi other banks tayo mag-transfer. For source account, piliin ko yung account na panggagalingan ng perang ililipat natin, which is yung account ko sa PBCom. Yung target account naman, tap natin to. Kung mapapansin nyo, wala pang Metrobank dito kasi kailangan ko pa siyang i-register or i-save dito. Yung BPI BDO na kapag transfer na ako dito in the past and meron na rin akong ginawang video tutorial about that. And ngayon, bala ko idagdag dito yung Metrobank. So, X ko muna to para ma-add ko or ma-register ko yung Metrobank. Dito sa bandang baba, merong Manage Fund Transfer Accounts. So, tap ko to. And then, Accounts from Other Banks. Sinap ko yan. And then dito, ito yung nakita natin kanina, di ba? May BPI, may BDO. So, click ko tong plus. And then, yung Select Bank. Piliin ko dito yung Metrobank, which is Metropolitan Bank and Trust Company. Metrobank yan. Yung account name, ilalagay ko dito kung sino yung owner ng bank account na yon. Yung account number, syempre account number sa Metrobank na paglilipatan ng pera. And then yung nickname kayong bahala dyan. Pwede kayong maging creative. Pero sa akin, ang ginagawa ko is kung sino yung may-ari ng bank account na yon, ilalagay ko sa nickname. And anong klaseng bank account ba yon? Like, BDO account ba yon? BPI account ba yon? So, proceed na tayo and kaputihin ko na to. And yung sa nickname, lagay ko na rito is MB Lulu. Pwede namang Metrobank Lulu, pero nilagay ko na lang MB Lulu. So, sa inyo nga, tulad ng sabi ko kanina, depende sa inyo kung paano nyo nilagay yung nickname. Basta pag nakita nyo yung nickname na yon, magre-remind to sa inyo kung anong klaseng account yon and kung kanino bang bank account yon. So, tap ko itong submit. And then, i-enter ko lang yung code na ma-receive ko sa phone. Dito sa bandang baba, may nakalagay na enter OTP. So, hintayin natin yung code. 463331. So, lagay ko na siya dito. There you go. And tap na itong confirm na button. And registration successful. So, tap na natin ito okay. And na-save na nga yung Metrobank account dito. I mean, na-receive na rin akong text about this transaction na ginagawa ko sa PBCom mobile account ko. So, in case na gusto ko pang magdagdag pala ng iba pang bank accounts, click ko lang tong plus icon na to. And then, pwede na ako magdagdag. Pero, hindi ko muna yan gagawin. Since tapos na tayo magdagdag ng Metrobank, balik na tayo sa view natin kanina. Again, yung source account, nalagyan na natin siya ng info. Yung target account naman, since na-register na natin yung Metrobank, pwede ko na siyang piliin from here.
Schedule type, immediate. Gusto ko mag-transfer siya as soon as possible. Pwede namang recurring or future date. Depende pag sinap nito, pwede kayo mamili sa options na to, pero hindi natin siya papalitan. Immediate pa rin tayo. Yung enter amount is 100 pesos yung ita-transfer natin. Yung remarks, pwede kayo maglagay ng kahit na anong remarks. Pero sa akin, i-leave ko na lang yan as blank kasi optional lang naman yan. And tap ko na submit. And then, confirm lang natin lahat ng info. So, tama naman lahat. Enter ko na yung code na may receive ko sa phone. It's 062827. So, lagi ko na dito yung OTP. So, kung mapapansin nyo, every time na may ginagawa tayong transaction or changes, nakaka-receive tayo ng OTP. So, sa inyo, let's say meron kayong bank account, tapos bigla kayo naka-receive ng OTP, wala naman kayong ginagawa sa account niyo, hindi niyo naman siya in-access, hindi kayo nagbabayad ng bills, hindi kayo nag-transfer ng pera, bakit may OTP? So, pag ganon, magduda na kayo. Tumawag na agad kayo sa bank account or sa bank provider ninyo, let's say sa BPI pa yan or sa BDO, para ma-check nila kung bakit kayo nakaka-receive ng OTP. Baka kasi may ibang taong uma-access ng account ninyo na hindi nyo alam. So, maganda na i-report nyo yun para ma-investigate nila kung may iba pang fraudulent transactions or attempts na ginagawa sa account ninyo. So, proceed na tayo. Tap ko itong confirm. So, hintayin na lang natin. And ito na. So, fund transfer has been successful. And may ma-receive din, or na-receive ko na pala, yung text about this transaction. And reminder na lang din, or suggestion ko pala, na yung transaction reference number dito, itong FP-1224, i-save nyo to lagi. Every time na may ginagawa kayong online transaction, i-save nyo yung transaction reference number, or better yet, i-take nyo yung screenshot nito, basta kasama yung transaction reference number. Just in case kasi na magkaroon ng issue, like nabawasan yung pera nyo dito sa PBCom Mobile, pero hindi nag-reflect yung perang padala doon sa kabilang account. Pwede kayo mag-report sa PBCom para ma-check yung issue and provide this reference number as proof na ginawa nyo talaga yung transaction ninyo. So, tap ko tong done. So, balik lang ako sa my accounts. Kanina 1998 yung balance ko, ngayon 1097. Nabawasan ng 100 pesos and ng 1 peso. Kasi yung 1 peso is charge yon sa pag-transfer sa ibang bank accounts. So, balik na tayo sa Metrobank online account ko. So, na-log out tayo. So, pag inactive ka kasi for, I think, 5 minutes, malo-log out ka. So, nag-login na ako gamit yung fingerprint ko. So, madaling mag-login pag fingerprint. Hindi mo na kailangan kabisadihin yung password mo. So, ito na. Kung mapapansin nyo, kanina 2,700, ngayon naging 2,800 pesos. So, naging mabilis lang yung pag-transfer ng pera from PBCom to Metrobank, and wala naman tayo na experience na issue sa pag-transfer from PBCom to other bank. And sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking the like button. And kung may naisip kayong questions or topics na tingin nyo pwede namin i-share online, please let us know by providing a comment below. And ito pa yung mga videos na pwede nyo i-check online. I hope na makatulong to sa inyo. And this is Sulu from Invest Library. Until next time, bye-bye!